Welcome to Ronda Cebu. Ano nga ba ang meron dito sa Ronda? Tara at samahan niyo ako kasama si Consehal Pearl Ungab at ang anak nitong si Princess Z upang tuklasin ang mga bago at magagandang pasyalan dito sa munisipyo ng Ronda. Samahan niyo kaming mabusog sa magagandang tanawin at sabay-sabay nating suportahan ang pagbabalik turismo. Tara let's sa Ronda mga lagans! Sa pagbabalik turismo dito sa munisipyo ng Ronda Cebu, kasama ko pa rin ang Bisaya YouTubers Club upang pasyalan ang mga iilan sa mga tourism sites dito sa lugar. At dahil sa super trendy ngayon ang pagiging plantitos at plantitas, una nating puntahan ang Plaza de Ronda kung saan nakahilera ang mga binibentang mga nagkagandahang halaman. Picture ni ang ato ang mga tanong kay sa pagkakaroon uso man gyud kayo ning mga tanong-tanong ya sa una wala ra gyud, but because of pandemic there's always a positive turnout kay sa una di ra gyud ta mugang sa ato mga tanong karon lipayon kay ta usa sa i-allow ni Mayor Terence Blanco sa panahon sa Tahedya. Wala man gyud tay kanang kalingawan sa piyesta pero nagpiyesta ta sa mga tanong. Sugod mi atong September 10 until may ini ka December end sa December kay gikuan ni Mayor nga ang permit man nga gihatag until December so patindahon niya para nay tabo sa runda sa mga tanom. So magdepende sa tag-iya ani kay tindira naman ko kung paano siya hantod mo display o mukha pa ba siya permit para maka-display siya until 2021. Okay. Open me 6 a.m. to 6 p.m. every day. Giawag na po tanan sa rundahanon ug sa upang mga silinganang lungsod nga unta mamalit mo diri sa tanuman nato. Mula sa mga halamang pambahay, atin namang libutin itong garden ni Kapitan Bubut at mabusog sa mga malulusog nitong mga tanim na gulay. So, hello mga laagans, nandito tayo ngayon sa MPL Garden ni Cap Miguelito. Katama po. So ito, as you can see, hanggang doon ang layo talaga ng abot ng mga talong at ang dami ng bunga. Ready to be harvested na nite? Ready to be harvested kasi dako na kayo siya. Pwede na jud mag-harvest na guys. Mag-harvest na diri sa garden ni Cap. Yay! Ito si Ate Fe, isang member ng Ilaya Farmers Association kasama si Kuya Rex na siyang nangangalaga sa garden na ito. Iba't ibang uri ng gulay ang mga itinanim dito, gaya na lamang ng okra, alugbati, patola at ampalaya. Aside from sightseeing, pwede nyo ding bilhin ang mga gulay dito, fresh na fresh from the farm. This is a joint project from Kapitan Bubut and at the same time in coordination with the DA na mahugi siya nga iyang gipagamit iyang lot for the projects in coordination with the provincial capital kang project ni Governor Gwen. And then sila muna ni siya ang nag-take care diri sa garden, and we also have the same time the greenhouse for the rose garden. Muna siya ang ilahang mga activities diri. So open for public viewing, no? Without entrance fee? Yes. Tumod ni siya sa merkado pero sa kadaghan na sa iyang production nagtumod na po sila sa carbon.
Sa tulong ni Kuya Rex ay na-experience natin ang pag-harvest ng mga talong dito sa Garden Cup Bubut. Putlan na rin sa taas ka na. Pwede naman. Ani, diri ni open na niya. Ani, pagputol. Walon pa kayo kuya. Pareha dito, daghan na dito ni ma'am. Walon. Kini ya oh. Dako na taas kaya. So guys, dako na kayong mga talong nila ug mga dako na kaayo. Ma-harvest na jud. So mao ni guys, manguha taglain pang mga tanong nila. Welcome sa payag ni Kap Bubut, mga ulata sa atong Bisayang manok ug sa atong talong fresh harvest from the farm of Kap Bubut. Yes. Wow, lamig kayo ang Bisayang manok guys. Ilawi daw kan siya. Tefe, alay ginti. Alay apil dali lamig kayo. Kasi ngutan na kung sila mi. Alay. Hi guys. Unsaon paghigop sa Bisayang manok. Tinolang sa Alay apil ginti. Daghang salamat Kap Bubut sa lamyang pagkaon! Mula sa garden farm ni Kap Bubut, atin namang puntahan ang isang kakabukas lamang na resort dito sa Sitio Tongo, Ronda, Cebu. Sa entrance pa lang, this resort clearly follows minimum health protocols like taking body temperatures and spraying of alcohol. Ang Tanyon Bay Beach House ay matatagpuan sa Sitio Tongo, Barangay Canduling, Ronda, Cebu. Isang kakabukas lamang na resort pero hindi magpapatalo sa ganda. And did you know mga laagans that the body of water you're looking in front is the one that connects Negros and Cebu province? It is actually the Tanyon Strait, hence the name of the beach house. Good morning, everyone. Welcome to Tanyon Bay. This is a newly opened resort in Tongo, Canduling, Ronda. Welcome to Tanyon Bay Resort. Hello mga laagan, so we're here on another new tourist destination here at Ronda. We are actually here at Tanyon Bay Resort, a newly opened resort here in Ronda, Cebu. And if you have time, please come check and visit the place. This is so very nice, as you can see. Ang ganda ng pool. It's overlooking the sea. Yeah. And also there's a floating cottage na pwede ninyong mapuntahan as one of the activity dito sa Tanyon Bay Resort. Maing buntag Ronda, aniya kita karon sa Tanyon Bay. Akong kuyog karon ang atong ambungang tag-iya gyud dire sa Tanyon Bay, Mr. Jules Versosa. Sa gasunod yun mi sa advice sa taga-DOT, the Department of Tourism, sa ilang minimum health protocol like mga face mask, face shield, social distancing. Though we provided ka ng mga alcohol para sa ilang sanitation ba, mga hand washing area, punta na sa mga hand washing area para lang yung mga signage para lang yung ma-reminded ng mga tao bitaw. Pero daghan pa man pwedeng ma-offer sa Ronda kaya kumandid kayo nyo ma-explore. I would like to invite all the viewers na kung makahigayon mo ani sa Ronda or there is sa southern part sa Cebu, visit lang mo sa Tanyon Bay. Then discover lang kung sa'yo inaado rin. Sama na sa gingon ni Sir Dudes, welcome kayo mo diri sa Tanyon Bay. You should try to visit Ronda para ma-explore ninyo ang unsay kaanindot ang atong mga dagat dinhi ug ingan man atong mga facilities sama sa Tanyon Bay. So ato lang ning usara ka biyahe tanan mo ato tag Villa Milagrosa,
So you can stay here if you want to explore Ronda. And congratulations to Tanyan Bay. Long-standing palms, nipas and hut cottages, attractive blue pool, and pretty swings. This just made the beach house a go-to place to relax and unwind whenever you're in Ronda. So make sure to never miss the place when you're in the municipality. Aside from that, this kitchen and restaurant of Tanyan Bay faces the Tanyan Strait, which offers 100% relaxation while you're having your must-have meals and snacks. My fave and this favorite, syempre milk tea. Ano pa nga ba? Guys, ito yung parang kitchen and restaurant nila. So you can order here at the resto. And you also have some dining tables here. And look guys, we're here overlooking the sea with some mangroves there. Ganda, diba? These cheese and barbecue flavored French fries are perfect partners for their satisfying milk teas. Princess Z is indeed enjoying her milk tea and fries, something you need not to miss when you come here at Tanyan Bay Beach House. Their milk tea is super sarap. Like, it's a milk tea, but it tastes for me like a cheesecake or a cream cheese without the cheese yet. Sobrang sarap. So if you come to Tanyon, you should try their milk tea. My sugar level is so high, I added the 100% sugar, diba? Sobra. So, mataas kasi talaga ang sugar level ko. So, ang sarap and I'm so very satisfied. Wa ni Char. Yummy guys, you have to try their milk tea here. So, pa-room tour tayo with DJ Jackie. Yes, this is room 1 here at Tanyan Bay Resort. So let's check guys. Prior to the opening of Tanyan Bay Beach House to the public, these rooms were originally made to host employees only. But later, as the beach house was beautified for the public, these rooms were made available for overnight stay of guests. Make sure to never miss this beautiful resort when you're around southwest of Cebu. Relax your body and mind, feel the breeze, connect with nature, and strike that Instagrammable pose here at Tanyan Bay Beach House. Kung gusto mo naman magmuni-muni, mag-reflect, either mag-isa o kasama ang barkada at pamilya, the best place na puntahan itong Villa Milagrosa. Ang Villa Milagrosa Shrine or Our Lady of Miraculous Shrine ay matatagpuan dito sa Butong, Ronda at bagong pinupuntahan ng mga locals dahil maliban sa presko ang hangin dito at maganda ang pailaw sa gabi, this place is also best for prayers and meditation. Anumang problema o bigat sa dibdib na dinadala, tiyak naggagaan yan kapag nabisita mo si Mama Mary. Kaya siguraduhin na isama ito sa listahan ng iyong places to go dito sa Ronda, Cebu. Visit guys! Clear pro. Bye-bye! Kung mala bucket list na adventure naman ang hanap mo, aba, hindi magpapahuli ang Ronda dyan. Andito lang naman sa kanila ang Fly at Gyro Cebu. Mamangha sa ganda ng tanawin ng buong Ronda at pagmasdan ang nakakamanghang mga pawikan ng muwal-buwal mula sa himpapawid sakay ng isang gyrocopter. For a price of 2,200 or 2,700, you'll get a chance to ride a gyrocopter for 10 or 15 minutes and experience this chance of a lifetime. Now I just wanna say hello and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and run till we fall apart. They can't hold on forever, so just say hello. Yeah, we'll be going all night. Kung nasaksihan natin ang ganda mula sa taas, atin namang suyurin ang ganda sa ilalim ng tubig. Ito ang Casadia Marine Sanctuary dito sa Casadia Aqua Park, Ronda, Cebu. Pagkato sa Santuray, bahay lang ang 100 per head niya. Ang
But na bahala dito mga to niya. Paon po mo sa tulo ra ka oras ng 100. So nag-aghaw ko sa tanan, not only for the locals to avail diri sa atong suruyan ang atong dagat sa Kasadya. We can have another market sa gawas, pero it doesn't mean na be open na ta for sa atong tourism. We still have to maintain the protocols. Okay. So we welcome you to Kasadya. So right now, we're going to the sanctuary and see you there. From the shore, hindi abuti ng 10 minutes boat ride papunta sa isang floating cottage kung saan pwedeng mag-swimming o sumisid ang mga malasirena mong diver friends at tingnan ang ganda under the sea. Go, Miss Maan! Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Whether mag-relax sa himpapawid o sa mga masasarap at malulusog na mga tanim na gulay, whether mag-relax by the pool or sea, o mag-relax, mag-reflect at bumisita sa Our Lady of Miraculous Shrine, ang lahat ng yan ay sulit at masaya basta kasama ang iyong mga kaibigan o kapamilya. Ang lahat ng ito ay makikita mo sa Ronda, kaya sana sa pagbabalik ng turismo, atin sanang suportahan ang munisipyong ito. Tara na at rumampas sa Ronda!